Andito na ako sa LTO at nakapagpa-emission. Maya-maya pasok ko na yung sakyan para stencil yung sasakyan. Ayun, bumaba muna yung mayari nitong sasakyan kasi nag-withdraw yan sa Metrobank. Kaso walang garahe, hindi tayo pwedeng gumarahe sa gilid, mahuli ko. Good morning. Good morning. Mga viewers natin, mga sponsors. Ayan po. At pasensya na po kayo. Hindi pa ako makapasok. Kasi may nakiusap sa akin na iparehistro ko muna yung sasakyan nila. Dadrive muna ako. Ako ng Eriga, right? Ayan, papunta na ako doon sa garahe ng sasakyan. Time check natin 7:15. Expired na kasi to, expired na sa katapusan. Kailangan ng ma-renew. Sasakyan. Ay, buhay na pala to. Mga party, may party ba? Right. Silang mga bakton o outing or TV, they can assure us as far as things are how it is right now. But if things Palabas na ako. long, then we have to address that all over again. And that's why PNOC is trying to diversify the sources. Masikip kasi ito, daanan. Hopefully Canada, South America, and others. Pero yun yan, the uncertainty will always be there every next round of orders. So we'll look at the Undersecretary Alessandro. Andito na ako sa LTO at nakapagpa-emission. Maya-maya pasok ko na yung sakyan para stencil yung sasakyan. Emission test. Time check natin 8:33. Ayun, tapos na kami sa LTO. Tapos dumaan ako dito sa kinuhanan namin ni Kanoli ng motor. Bali wala pa yung papel ng motor ni Kanoli. Napauwi na ako. Tapos kami sa LTO. Dito kasi kami kumuha ng motor ni Kanoli. Kasi wala pa raw, 4 pots pa lang. Ayun, bumaba muna yung mayari nitong sasakyan kasi nag-withdraw yan sa Metrobank. Kaso walang garahe, hindi tayo pwedeng gumarahe sa gilid, mahuli ko. Binaba ko muna siya, ikot ako, babalikan ko siya. Mahirap na matikitan. Sa ilang taon ko na nagkaroon ng lisensya, di pa ako na tikitan. Awa ng Diyos. Nag 3 years hanggang sa naabot ko yung 5 years, hanggang ngayon 10 years na yung license ko. Nakuha ko yung 10 years na license. Awa ng Diyos, di pa tayo nagkakaroon ng violation. At maingat kasi, iniingatan ko yung mga violation talaga na dapat ingatan. Ayun, ibinaba ko lang siya. Bali dalawa yung sinamahan ko dito sa LTO. Yung isa kasi nakamotor, nag-renew ng lisensya, non-professional. Dati na siyang may non-pro, may nag-renew non-pro ulit. 10 years na. At nakauwi na, nakamotor siya. Ito naman, renew nitong sasakyan.
pa rin yung papel ni Kuya Noli. January pa ako nagpirma dun eh. Ikot ulit, balik ako. Time check natin 10:32. Gandang i-drive nitong sakyan na to. Ayos naman. Nakaikot na ako. Tingnan natin kung may garahe na. Hindi kasi tayo pwedeng tumumbay doon. Madodouble parking kanina. Ay okay na, nag-aantay na yung Metrobank. Diyan na. Yung full tank. May dati ng laman 2,220 23 liters. 2 bar 95.20. Totally na. Sagad 24 25 liters. Ay mga paring Diyos na i-parking ko na. Dito na ako sa bahay. At binigyan pa ako ng burger tsaka chicken. Wow. Mama mo? Tulog? Ano? At yun, binigyan ako ng burger at saka chicken. At ito yung bayad sa akin, 500 pesos. Yan. Yung bayad sa pag-drive. Time check natin 11:37. Ay, ano ka? Ha? Ano ka? Ha? Binigay lang, hindi ko naman alam na spicy yan eh. Eh wala, yung karton lang ako. Oh, basta binigay lang. Kasi with egg. Kailangan naman yan, basta binigay lang naman. At ilang oras lang, ano oras umalis dito? 7, Ay, hindi. 7, alas 7, 7, 8, 9, 10, 11. 4 hours, magpa 5 hours. At yun, ito yung bayad, 500 pesos. Drive. Tapos may pasalubong pa tayo sa anak ko. Parang nasa 700. Burger, saka ito. Parang 700 din yung araw. Yan. Kailangan natin ng extra income. Yung pang budget namin dito. Okay. Pag alanganin ngayon, pasok kaya ako. Kaso may magdaan pa pala eh. May magpapakilo ng palay. Bukas na lang talaga ako papasok. Kasi alanganin na. Oo. Alas 10 ba? Hindi papakilo daw yung palay namin. Ikakayod ko yung yung kulong-kulong ko. Sayang naman nun. Mabigyan tayo 200 o pumatak ng 700 yung arang. At nakapag-vlog pa tayo. Kaso di tayo nakatulong pa ba yung project. Yan. Alright. May panggas ako. Panggas ko ito papunta doon bukas. 5 litro din. Oo, may panggas. Grabe eh. Bukad ko, 500.
Ayan, at kakakain ko lang. Time check natin, 1:04. Yung dala ko, pasalubong ko lang sa anak ko. Yun ang inulam nila. Kami namin, inulam namin itlog. Itlog inulam namin. At punta ko dun sa baba. Dun sa school kasi may pumunta dito na maghakot daw ako ng palay. Ipapakilo yung palay. Yun, dagdag ano rin yun. Kumita na ako ngayon ng 500. Bali maka 200 pa tayo. Bali 700 yung araw. Ano pa tayo pa sa lubong. Ayan, let's go. Tigatan ng galbi ko. Oh, balik ko yun. Saluran, nakakahon ko pa sana. Nag-jacket ako, sobrang init. May babalikan pa ako doon para di masayang yung araw natin. Kaya paano kumita. Sakit sa tiyan. Kakakain ko lang. Nakabalik na ako. May isa pang balik, 6 papakilo.
Yan, panlas, papakilo na yan. Papakilo. Isa, dalawa, tatlo, 4, 5, 6, kalahati. Pagod, kakakain lang. Ayan, dito na ako sa tindahan. Grabe init. At binigyan din ako ng pamasahe. Kano kaya to? Hindi ko tinignan. Inabot lang sa akin. Kasi na ano sa mga pedo. Di pwede. Ah, 400. 400 yung binigay sa akin pamasahe. Bali kumita tayo ngayong araw ng 900. Ito yung binigay sa akin nung nag-drive. Pamasahe nung naghakot sa ano, palay. 900 pesos. May vlog pa tayong pang-upload. Galing ko na itong ano, tapulan ko na. Parang ulan. Para bukas. Ay, matutumba. Nakakaulad ang bagyo. Ano gagawin? Malakas ang bagyo. Lakas sa bagyo ng ulan. Uulan eh. Ayun o. Ano ulan? Umuulan na nga eh. Pilipitin ng ulan. Ito tayo na. Pusa. Nabayaran mo na yan? So, Buhangin. hindi pa. Ulan, ulan na. Pwede. Ha?
Gilid. Hatwa? Tudot. Saring dati. Kinao pa yan ta. Ha? Kinao pa yan ta. Dito gilid kita. Kare? Nag-iilam-lum. Saan natin ibababata ito mo? Ayan po, hanggang dito lang vlog na to. Ayan. Bye-bye. Love you all.